Yes! We are on day 3. Part 1 tayo ngayon ng ating tournament account. So, hindi pa tayo nag-trade ng live para sa day 20 ng 10% compounding interest. Ito muna ang naisip at napili kong gawin. Kasi 87% lang siya. And ayoko kasi mag-trade sa live ngayon ng below 90%. Okay, so this is day 3, part 1 of tournament, IQ tournament launch. Yan, tayo ay pang 37 at the moment. So, ang habulin natin para makapasok sa leaderboard ay 1,075. Okay. So, sigit tayo ng konti dun sa previous trading history. Tumawad tayo ng $34. So, talo. So, kahapon, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung 10 trades natin, 1, 2, 3, 4, 5. Tabla, 5. Tabla tayo. So, ngayon, mag-trade tayo ng $200 siguro. 200, 300. Okay, pero bago yan, syempre, pray muna tayo. Father God, we are happy and grateful that you have guided us and gave us the skills na kailangan namin sa aming ginagawa. Salamat po, Lord, sa grace na kumukontrol sa aming emosyon. And thank you sa ability to read the market in the right manner. Thank you po sa charts and the indicators na naglilit sa amin sa tamang daan. Our wins humbled us and our losses taught us valuable lessons. Thank you, Lord, for the IQ option na magiging daan upang kumita kami ng pera, lalo ngayon sa panahon ng lockdown, Lord. Salamat po sa wisdom na ipinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. We claim our wins today and tomorrow. We worship you, Lord. We glorify you in Jesus' name. Amen. Okay. So this is GBP, CHF, and Euro USD. Saan tayo? Up or down? Whichever is whichever. Parang mas okay sa akin ang Euro USD. So, let's see. Dito muna tayo. Gamit tayo ng anong tawag ko doon? Semi-aggressive ladder. Pag sa tournament, hindi pwedeng hindi ka magla-ladder. Well, this one is okay din, no? Sige. Tingin tayo kung bababa. Oops. Hintayin natin tumaas ng konti, pero nakataas na siya. Bawal tayo. We are using trust to trend and ladder and expect the reversal technique. Sa pagre-record ko nitong aking trades and pag-document, bigla akong naisip at parang gustong gawin, and I will do it. I will make a system para dito. Kasi isa lang naman ang goal natin lahat, di ba? Ang tayo nag-trade. Ang manalo, ang kumita ng pera. Whether small or big, yun pa rin yun. The goal is to earn money. Okay? This is legal way. Ilang taon na si IQ option. And ganito talaga ang ginagawa ng mga malalaking tao. Even yung mga banks, di ba? So nila ginagamit yung pera sa trades. Kaya nga nakapagbigay ng malaking hindi pala malaki, maliit na lang ngayon. Yung profit. Ano ba yung tubong interest? Ang laki-laki ng kita ng bangko para may puhunan. Anyway, first trade, ano tayo doon? Second trade, bakit nandito tayo sa 2 minutes? Kasi masyado na siyang oversold anytime.
Anytime may aakyat. Nag-iiyak po ang bata. Yan, nagkakaroon na siya ng slightly curving pataas. Pwede tayong sumabay dyan. Pero hindi, ibig sabihin niya, wag daw. Lower tayo, bakit? Nag-pump, tapos nag-red and red, nag-red and red, confirmation. So, mas mataas yung chance na akit, bababa siya. Dito tayo sa 15 minutes. Hope yan ang perform. Okay. 0. 87 pa rin. Silipin natin ito. Nagre-reverse na. I'm looking for a serious person na magte-test nitong ating system strategy. Hindi ko pa alam kung tawag dito. Mahaba, pero kaya ano. So, pag na-prove natin na it works and it can make us money, so si-share natin ito. Siyempre sa kapwa Pilipino natin. Yun. Nakalasot. 100. Yung ating 150. Start ba ito ng reversal or not? Yun. Ma! Wow, yang gina. Ayan, down pa rin. So we really have to trust the trend. So 30 minutes below, nag-place tayo ng order. Uy, bakit? Teka lang. Going up. Sabihin natin ang down. Cross finger. 2 candles lang eh. Ito 2 candles eh. Oh. Later. Stay there. Muntik na. Alright. Makapatuloy talaga yan. Hindi pa tayo. Nag-ano na eh. Lapit-lapit na yung up and down. So this one is going up. Ito tayo ng 2 minutes. Higher pa din.
Kopya. Uy. Wala rin yun. Gagaya naman siya dito. Harang. Taglayan tayo na. Ay, kapas muna tayo. Analyze. Ano, same line. Hindi tayo. Lagay niya, dip, and then up. Oh, pumatas na. Hindi nakahabol, parang hindi naabutin, no? Baba na ulit. So, balik tayo muna sa 50. Ayun tayo iba. Ito, mukhang promising ito. GBP USD. 530 daw. Nag-over pa doon. Still going down. Narinig ako ng tao bumaba. Hindi tayo nagtuloy ng ladder kasi nagpalit tayo ng pairing, and kahit same pair yan, hindi pa rin kasi nag-post na. Oy! Si. Ano po itong ito? Dalawang talo na sunod. So this would be parang makakita. Ayo tayo. Yes! Nice pump. But don't fall. Up. Hold it. Alright. 998, 14 minutes and 11. Hindi na rin naabot sa isang minutong trade. Dito pala abot pa. Okay na muna yan. Mamaya ulit tayo. Salamat. That's all for today. See you later. Bye bye. May lakad po.